Hello guys! Dito sa video na ito, tuturuan ko kayo kung paano mag-open ng Skrill account gamit ang mobile phone natin. Ayan, so ito, naka-open na yung cellphone ko. Ready na. So, una natin gagawin, um, punta tayo sa App Store or sa Play Store. Magda-download tayo ng app na Skrill. Okay? So, search lang natin dito. Skrill. Itong Skrill ay parang PayPal ito. So, gamit na gamit natin ito sa mga online transactions natin. Lalong-lalo lalo na kung nagtitrade kayo sa Forex, cryptocurrency, nag invest kayo. So, ito yung pinakamabilis na paraan para mag-deposit at mag-withdraw. Ayan, may mga babayaran kayo online. So, uh, maraming kumpanya na natanggap ng Skrill. Okay, so, uh, nagtitrade ako sa Forex. Ginagamit ko ito sa XM. Uh, ito, mabilis mag-deposit at mag-withdraw gamit ang Skrill. So ayan, nag-request yung isang subscribers natin kung paano mag-open ng Skrill account step by step daw. Okay, so install natin ito. Ayan, install natin so sa cell natin. Sabay mamaya, mag-open ako ng Skrill. Uh, meron akong Skrill account, kaya i-open ko na lang yung Skrill account ng nakapangalan sa asawa ko. Okay, so tapos na mag-install. Click natin yung open. Ayan. So dito tayo magre-register. Diretso na sa um, scroll up sa cellphone natin. So, ito nakalagay dito ang register. Click natin to. So, um, mamili lang kayo kung ano yung um, email na gagamitin ninyo. So, ito yung gagamitin kong email. Ah, sa asawa ko pala. So, ito yung gagamitin ko. Um, account ng asawa ko yung bubuksan ko. Ayan. and Tessa, Lonica. So, nyo lang. First name. Um, last name. Tapos email niyo, tapos password. Maglagay kayo ng um, password niyo na merong um, isang capital letter, isang number at um, may symbol. Ayan, so ito ang password natin. Country Philippines, so check na din. Currency, lipat natin sa US dollar. Hanapin natin yung um, US dollar. Yan. Tapos click natin yung register. So, pwede rin i-save yung password para automatic nang uh, mag-fill up dito kapag nag-login tayo. So, pwede rin natin i-enable yung um, fingerprint login para pag nag-login tayo sa Skrill dito sa cellphone natin. So, ilalagay lang natin yung fingerprint natin. So, enable natin. Okay. Lagay tayo ng PIN. So, 6-digit PIN. So, ito na. Welcome to Skrill. So, ganoon lang pala kadali mag-open ng um, Skrill account. So, um, pay online, buy and sell crypto, send to anyone on Skrill, transfer internationally. Ayan, so, um, click na din itong pay online. Um, ito, may, meron dito ng um, step, explore Skrill, complete registration, add money, ready to pay. So, get started tayo. So, complete registration, lagyan natin yung address. yan Uh, pilapan nyo yan. Postal code, um address yan alam nyo naman yan. Date of birth. Lagay nyo yung uh, birthday niyo. So pindutin nyo yung um, ito ito, itong um, year sa taas para malipat nyo. Ayan 1993 November 30 dan Cellphone number, Lagyan nyo yung cellphone number nyo. So, plus 63908 985 4613 Continue. Okay, so, importante ilagay niyo yung cellphone number niyo kasi um, magsisend ang message or magsisend ng text yung skrill para ma-verify ng skrill yung cellphone number niyo. So, ito na, click natin yung send SMS. So, um, hintayin nyo ng mga ilang um, segundo, ilang minuto. Merong magte-text sa inyo. Iti-text ng Skrill yung code sa cellphone nyo. Okay, so lagyan natin yung code. 992526. Ito yung natanggap ko. So, click ko yung verify. So, mobile number verified successfully. So, successful yung verification natin. At ito na, ready na yung account natin sa Skrill. So, naglo-loading na. Okay, so add money. Um, pwede tayong maglagay ng pera dito sa Skrill account natin para magamit na natin sa mga online transaction natin. So, para makapag-add tayo ng pera, so, kailangan natin ilagay yung um, credit or debit card natin. Um, kahit anong banko, kahit anong card, basta may tatak na Visa or Mastercard. Eh, nakalagay naman dito. Gcash, kasi yung Gcash, merong um, Gcash card na Visa or Mastercard. Pati yung Paymaya, may, meron ding um, tatak na Visa Mastercard. Pwede nyo gamitin. Okay, so ito yung lang gamitin ko, yung GCash card, ko kasi ito nagagamit ko to online. Walang problema dito sa GCash. Okay, so ilagay natin yung 16-digit card number na sa GCash, tapos yung expiry um, date. Tapos yung um, CVV code, yun yung 3-digit code na makita natin sa likod ng card natin. Okay, so ilagay ko um, 1.22 US dollar lang. Ayan, so makita ninyo yung card ko nakalagay dito, um, GX Change Ink. So, Gcash yan. Ah, okay, continue. Click ko yung Confirm. Ayan. Welcome to Gcash. Antayin natin. So, magte-text sa atin yung Gcash. Mag, um, send ang one-time PIN or one-time password. So, hintayin natin um, dumating yung password. So, ito na. 206468 206468 Click natin yung submit your validity um, your validation is complete so ito successful yung um, pag pagdeposit natin gamit yung GCash natin so hindi lang natin nating magloading at um, babalik yat ato sa um, dashboard ng Skrill account na binuksan natin Ayan, deposit successful. Okay, successful yung deposit natin. ng trade. So, balik tayo sa go to dashboard tayo. Para makita natin yung um, balance natin. Kung meron na ba. Ayan, makita natin. Meron tayong 1.22 US dollar na balance. So, ganun lang pala. Kadali. Maggumawa ng um, Skrill account. Tapos, mag-deposit kayo. Gamit yung um, credit or debit card niyo So, ang kagandahan dito sa Skrill, kapag mag-withdraw tayo, ito, withdraw, um, pwede tayong mag-withdraw papunta rin sa GCash account natin. Ayan. So, mabilis lang siya. Instant. Um, halos pasok agad. Okay, so yun lang guys para sa video na ito. Maraming salamat sa panunood at huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel ko. Bye-bye!